guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Mitch Cat again. So, kung bago ka sa channel ko, please subscribe and click the bell button para updated ka sa mga video na susunod kong i-upload. Yes! So, for today's video, magkagawa tayo ng napakasarap at napakasimple lang na merienda, ang saging with a twist of chocolates. Super perfect pangmeryenda and syempre swak na swak sa ating budget. So paano nga ba gawin ang napaka-easy at super yummy na merienda na ito, ang banana with a twist of chocolate? So simulan natin guys in 3, 2, 1! So, meron akong 6 na pirasong saging na saba. So, syempre, balatan muna natin siya. And then, saka natin hatiin o hiwain sa 3 piraso. So now, tapos na natin hiwain yung ating mga saging. As you can see, medyo makapal yung aking pagkakahiwa. So, yun yung perfect na hiwa ng ating saging. And now, pwede na natin ilagay yung ating chocolate. So, kung wala kayong makitaan na chocolates in a can, pwede kayong gumamit ng Milo. Tunawin lang sa tubig. So, perfect na yon. Kasi ang gagawin lang natin is, ibababad natin yung ating saging sa ating chocolate. So, pwedeng gumamit ng kahit anong chocolates like Milo or something na cocoa powder, ganon. So sa isang kawali, maglagay lang tayo ng 1 cup of water and then saka natin ilagay yung ating bali 5 spoon of brown sugar. Hahaluin lang nating mabuti hanggang matunaw yung ating pinaka brown sugar. So now, natunaw na yung ating brown sugar. Wait na lang natin kumulo and then pwede na nating ilagay yung ating butter. So, haluin lang nating mabuti hanggang sa kumulo ito at makuha natin yung pinaka-mixture, yung lapot na kinakailangan natin para sa ating banana. So, ito yung perfect na lapot ng ating arniba. So, pwede na nating ilagay yung ating binabad na saging sa chocolates. And now we're done! Pwede na nating hanguin at palamigin ang ating bananaque with a twist of chocolates. So, nilagay ko siya sa stick para sa mga gustong i-business ang recipe na to. So, napakadaling gawin at napaka-super yummy talaga. So, kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to give me a like, comment, share, subscribe, and click the bell button para update ka sa mga video na susunod kong i-upload. So, just comment down below guys kung meron kayong mga gustong malaman about recipe na swak sa budget and pang negosyo tips na pwedeng-pwede kahit saan.
So, itong recipe na to ay nirequest lang naman ng every friend ko kasi sa previous vlog ko, meron akong banana turon with the chocolate twist. So, nag-request siya ng another version of banana na may chocolate. So, ito yung naisip ko.